Today we're gonna have a review of GIZMOTWIST giveaway unboxing of YJ pocket timer and more. So guys, ito na nga pala yung package. Kadarating niya lang kanina and excited na ako para buksan to. Kaya tara, buksan na natin. Napanalunan ko nga pala ito sa isang giveaway ni GIZMOTWIST. Ito nga pala yung YouTube channel niya. Paki-subscribe na lang guys. And tignan nyo, ito yung maganda kay GIZMOTWIST. Lagi siyang naglalagay ng mga box sa mga parcel nyo, kaya hindi madadamage yung mga item katulad nitong YJ pocket timer. Nga pala, review lang natin. Ito ay yung YJ pocket timer. Ito ay nagkakahalaga ng 500 pesos para sa Pilipinas at 10 dolyar naman para sa US. Pero makakakuha rin kayo minsan ng discount sa iba't ibang shop. Napanalunan ko nga ito dahil sa swerte at bilis lang. Tara guys, buksan natin. Pwede kayong humingi ng cube stand kay GIZMOTWIST at isa rin yun sa maganda sa kanya. Mabait yung seller na yun at maganda yung mga item na nakukuha nyo. Tingnan nyo. Box pa lang, maganda na. Tara, buksan na natin ng maigi. Damn, bro. Ooh. By the way, guys, blue is my favorite color. So, hindi naman halataan na. Tara, buksan na natin. Bago to dumating, marami na pala akong mga naging order sa kanya. Pero papakita natin yan mamaya-maya. Shit, sobrang ganda. Lalo na yung texture ng timer. Tara, tatandaan ko kulang ito ng battery. Kaya try natin lagyan ng battery. So guys, lalagyan na natin siya ng battery. Pwede na siya. So, try natin magkaroon ng source dito. Setup lang natin. Ay, wait. Naalala ko, bawal nga pala sa mat ito. Bawal ito sa mat. Kaya, try natin alisin yung mat. Yan. Kukuha tayo ng cube. Scramble lang natin. Okay na, okay. Inspection. Habang nagsusolve ako, nakikita ko na maganda yung pagkayari sa timer na to. Very minimal lang yung timer kaya madali mo siyang pitpitin. 15 point something ang nakuha ko. Maganda tong timer na to. Recommend ko to guys sa inyo pa tuwing may mga CM dahil madali lang siya bitbitin. By the way, meron pala akong timer na nakuha ko rin kay GIZMOTWIST bago ko nakuha ang timer na to. Nagkakahalaga naman ito ng 900. At ito ay ang Yushin P2 Black timer. Tara, test natin. By the way, nagkaroon siya ng problema nung habang ino-order ko siya. And dahil mabait ang seller ng GIZMOTWIST, nagawan nito ng paraan. Kaya madali, nakuha ko siya ng maganda. At tumating din na maganda. Try natin magkaroon ng source. Mess up tayo dun. So, maganda yung timer na to.
Kaso po, noob lang talaga ako. Kumuha ako ng Maylong 4M kay GIZMOTWIST. Mayroon siyang free cube stand and the cube itself. Meron ding stand sa loob. Maganda to. At lalo na yung texture nito. Favorite ko to sa cube na to. Okay, set aside natin yung box. Maganda tong cube na to. In fact, gustong gusto ko nga yung mga shades eh. Meron akong Maylong 4 non-magnetic dati kasi nasira, kulang yung piece. Scramble natin. And kung gusto nyo nga pala ng setup vids about sa Maylong 4M, like lang yung vid and tignan natin sa comment section kung gagawa tayo. Medyo newbie lang ako sa Maylong 4 dahil kakaroon ko lang nito itong nakaraang linggo. Napakaganda ang performance. Yun, natapos din. Time ko ay 1:40 above. So, nga pala guys, subscribe kayo kay GIZMOTWIST at try nyo rin mag-order sa kanya. Magaganda ang mga items niya. At ang maganda din ang mga service niya. Itong tatlong to ay isa sa mga mahalagang items sa akin dahil magaganda sila. Kaya so yun lang guys for this review. Peace. Double peace.